Ayan. Oh, magkamukha. Wow! Good day people, Rex is here and welcome back again to my YouTube channel. Nandito naman po ako para pasayahin kayo, para paligayahan kayo at patawanin kayo. And of course, nandito ako para mag-vlog. At kung bago ka pa lang po sa YouTube channel ko, please don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the bell button para palagi po kayong updated sa mga ina-upload kong video. And for today's videos, is mag-unbox tayo ng isang bagay na kung saan pinagawa ko po siya noong August 29, 2020 at nakapagpadala lang ako ng pera noong November 28. Kaya ngayon lang siya dumating. And ayan, happy naman ako and very excited na ayan, dumating na siya. And makikita ko na nga yung mukha ko kung gaano nga ba kaiba at gaano nga ba kaganda. Kaganda yung pagkakagawa ng bagay na to. Ayan, kaya wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. At dahil ready na ako, tayo magsimula na. Ayan, bago ko nga po pala simula, may nakalimutan pa akong ipakilala yung taong pinagawan ko ng mukhang ito. Mukhang ito, ayan. Si Ate Chailene, nakilala ko siya year 2018 sa hospital, sa may Vicente Soto Memorial. Memorial, nakalimutan ko kung ano yung kasunod ng Vicente Soto. And, ayan, napakabait. She has a good personality. Mapagkumbaba. Magaling pagdating sa pakikipag-usap. And, very entertaining naman siya. At napakamasayahing tao din. And, kala ko nga noon maldita siya nang nakilala ko siya sa hospital. And kaya, ayun, nagkakilala kami. And, ayun, naging magkaibigan kami. Malamang nagkakilala kami. Napakagaling, very creative, very imaginative, and napaka-artistic ng taong to. And kaya, ayan, inare-recommend ko din siya sa inyo. Kasi may mga balak magpagawa din at magpa-painting o magpagawa ng portrait sa kay Ate Chailene. Kaya, ayan mga kapatidyosa, super excited na ako and handang-handa na akong mabuksan ang bagay na to. Kaya ayan, magsisimula na tayo. A few moments later. At mga kapastidyosa, ito na nga yun. Ayan, baby girl. Hindi tayo kasya sa camera. Ito na po talaga yung mga kapastidyosa. Ayan, hindi po talaga tayo kasya sa camera. And ayan, yung size nito is 12 by 16 inches. Wow! So, by 16 inches po talaga mga kapastidyosa. Ayan. Okay naman siya. Ayan. Napakaganda naman. And maganda yung pagkakarap. And ayan. Ito po yung nakalagay dito. Chailene Edmonson. Taga-Karkar po siya. And ayan, napakalayo po ng biyahe nito. Simulan na natin ang pag-unbox. Sa ganun. Makita na natin yung pagkakaiba ng mukha ko. At ng litratong ito. Simulan na po tayo. Napakahigpit po ng pagkakarap. Masyadong madaming scotch tape. You and me, we both live life at full speed. Easy to see when we collide. No one walks away. Wow! Easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars have crumbled to dust, we still feel the warmth burning in us, burning in us. And ito na nga po siya mga kapastidyosa. It hurts so bad, but it doesn't mean that it's wrong. No, 'cause after the storm, you'll see the sun. Oh my goodness.
It's so hard to open. So hard to open po talaga. Masyadong matagal. Napakahirap buksan. My God. Family. You and me, we both live life at full speed, easy to see. Ayan. Bear brand po. When we collide, no one walks away easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars had crumbled to dust, we still feel the light burning in us. Ayan. Oo, ayan. Nabuksan na. Pero may kasunod pa. Pinahirapan tayo ni Ate Chailene. Oh, Rex. Ayan yung pangalan ko nakalagay. Rex Esparrago. Burning in us, and it hurts so bad, but it doesn't mean it's wrong. No, 'cause after the storm, you'll see the sun. Two 2,000 years later. Ito na nga siya mga kapatigas. So, ayan. Oh, magkamukha. Wow! Ayan, napakaganda. Ayan, na-unbox na natin mga kapatigas. Ayan, dahan-dahan lang natin bubuksan. Wow! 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 Ayan, maganda. Maganda. Ayan, I am amazed. Na-amaze ko, mga kapatid. So, ayan, parang mababali na dito yung sa ibaba. Pero ayan, lalagyan na lang natin ito ng, cover. Nang sa ganun, hindi po siya matuluyan. And ayan, ang maganda! Wow! Sabi ko na sa inyo. Kaya ayan, nire-recommend ko po si Ate Chailene sa inyo. And ayan, hindi ako makapaniwala. Magkamukha ba kami? Wow! And after the storm, Oh my God! I am so happy. Wow, ayan. Nakikita ko na yung mukha ko. Ayan. Ganito po pala talaga yung mukha ko kapag napipinta. Wow! Ayan, napakagaling ng pagkakagawa. Napakaganda ko. Wow! At ayan, napakaganda po talaga niya. I can't believe na magagawa talaga yan. Magagaya ni Ate Chailene yung mukha ko. Ayan. Napakaganda po talaga mga kapastidyosa. Ayan.
Isasabi ko na lang to dito. Kung may masasabitan. Kaya yung napakaganda po talaga. Hindi po ako makapaniwala. Oh my goodness. Ayan. Kaya sa mga interesado kong magpagawa ng mukha nila kay Ate Chailene, ilalagay ko na lang po yung social media account ni Ate Chailene sa description box. Nang sa ganon, mas madali nyo po siyang makontak. And pasubscribe na lang din po ng YouTube channel niya. And ilalagay ko na lang din po yung link ng YouTube channel niya sa description box. Kaya ayan mga kapastidyosa. Wow! And may kilala din po ako sa mga gusto. Ayan, may kilala din po akong isa pa. And I'm sure naman po na kilalang kilala niyo po siya. Si Father Paulo Cervantes. Excuse me. Napakagaling din po niyang gumawa, mag-paint, napaka-artistic, napaka-imaginative, very talented po si Father Paulo Cervantes. Ayan, napakaganda po talaga mga kapastidyosa. Wow! Ayan. Huwa! Huwa! Ayan. Kaya mga kapastidyosa, hanggang dito na lang po tayo. And huwag nyo rin po sana makakaligtaan mag-like, comment, share, subscribe, and click the bell button para po palagi kayong updated sa mga ina-upload yung video.